Kaibigang Juan, welcome sa live streaming dito sa Kubo ni Juan kung saan ating pag-uusapan ang mga KNJ YouTube tips na maaaring makatulong sa iyo. Konting trivia lang bago tayo magsimula. Kung last year, 2020, ay nakita mo na ito. Halika kaibigan, ating pag-usapan sa Kubo ni Juan. Ito rin ang channel na yan. Kung hindi ka pa aware na ang channel na ito ay nag-niche down na, pinili ko ang pag-share ng YouTube at income tips. Ako bilang narrator ng channel na ito, ay katulad nyo rin na nawalan ng trabaho dahil sa lockdown dala ng pandemic. Nabuo ang kubo ni Juan dahil sa aking idea na mag-inform at mag-entertain ng mga kapwa Juan. Ako ay walang alam sa YouTube noong nagsisimula pa lang. Kaya kung ano lang ang makita ko na isineshare ng iba ay aking ina-apply sa channel. Nakaranas ng viral videos ang channel kaya ito mabilis na na-monetize. Halo-halo ang content na ginagawa ko at ating pinag-uusapan dito sa Kubo ni Juan. Naisipan ko ang narration channel sapagkat hindi ko naman po nais nice na makilala bilang vlogger. Kaya nag-try lang ako na gamitin ang sarili kong boses. Nagsimula ako gamit lang ang cellphone sa pagbo-voiceover. Kaya ang hirap din pala talaga ng pagiging isang YouTuber. Ang hinahanga ang ko bilang narration channel dito sa YouTube ay si Clark TV. Sarili kong script ang ginagamit ko at hindi rin ako marunong mag-edit ng videos last year. Nagpakilala rin ako sa mga live streaming na mga mga kapwa small YouTube channels kasi ang hirap sumabay sa malalaking channels para makilala agad. At alam ko rin naman na hindi rin ganun kagandahan at quality ang aking mga ginagawang videos. Hanggang nagsimula akong aralin ang pag -e edit ng videos at unti-unting ini-improve ang channel na ito. Sa aking mga na-experience na ups and downs sa pag-grow ng channel sa YouTube ay aksidente kong nadiskubre ang mga kamalian na aking nagagawa kaya mababa ang mga views at nahihirapan mag-grow ang channel. Sa aking pag-niche down ay YouTube YouTube at income tips ang aking naisip dahil ramdam ko rin ang struggles ng ating mga kaibigang Juan at alam ko na maraming subscribers ang aalis na maaaring hindi nila nais ang mga content sa bagong Kubo ni Juan ako ay nagpapasalamat sa inyo at para naman sa mga nakasubscribe sa channel na interesado sa mga topics dito sa kubo ni Juan o ikaw ay ngayon mo lang nakita ang channel na ito, baka gusto mo mapanood ang mga YouTube at income tips dito sa kubo ni Juan. Matatagpuan mo ang playlist list, ang link na nakalagay sa description ng video na ito. Dumako na tayo sa ating topic ngayon sa ating live stream, ating pag-usapan sa kubo ni Juan ang... Magandang hapon, tanghali, umaga sa ibang bansa. Kaibigang Juan, welcome sa ating live stream. Kamusta po kayo? Ayan, medyo na late tayo sa schedule at uh, at least, no? Better late than never, no? Ayan. So, Food PH, shout out. Uh, ayan, no? So, kakakasimula pa lang na ating live kung saan ating pag-uusapan sa Kubo ni Juan ang uh, YouTube channel art no at ito rin na itinatawag na YouTube uh, banner no ayan uh, shout out ko muna no yung mga naghintay no at uh, pagpasensya nyo na nata, uh, medyo may inasikaso lang tayo kaya medyo na late no ang ating uh, uh, schedule. And uh, kanina, no, in-announce ko sa community uh, tab na uh, dapat 8 o'clock ng gabi, no, ngayong araw, uh, ginawa nating uh, uh 12 o'clock, no, pero medyo yun nga, medyo na late, no. And uh, shout out big bro Lamlex, buhala na, na ako, Badski Fatski, Ian Creations, no, and uh, Food Spotter PH. No? Yeah. So one hour lang ang ating live sa pagkata uh, kakaunti na lang yung ating uh, stream yard, no? Pero abangan nyo sa uh, October 9, no? Doon tayo magle-live ulit. Pero uh, bukas at saka sa mga darating pa na araw, abangan nyo yung mga next upload dito sa Kubo ni Juan. Ayan. out, Budski Fatski. Ayan. Claude Jensen Miguel, ayan. So, meron na bang uh, ano to? Moderator na ba siya? Para makapag-comment, no? Uh, I-double-check ko lang mga kaibigan mo, bago tayo magsimula. Salamat, no? Welcome sa Kubo ni Juan. Uh, I-check natin, kaibigan, kung uh, ikaw ay ano, no? Uh, para kung may mga questions. Again, limited lang po yung ating livestream. Ayan, so wala pa si ano, no? Wala pa si Claude Miguel Miguelian, welcome. So, sa ating title and uh, thumbnail, and kung hindi niyo pa napapanood ang video na in dito sa Kubo ni Juan, uh, YouTube uh, channel art 'no. Para sa ilan ay masyadong uh, simple lang itong channel art na ito, pero ang hindi na alam ng iba ay malaki rin ang impact 'no ng channel art lalo na sa mga small YouTube channels na kagaya natin na hindi pa ganun kasikat and uh, ang channel banner ay hindi rin ganun ka-appealing. No? And uh, hindi na tayo magtatagal sa pagpapresent kasi one hour lang po yung live. Medyo na late lang. Pagpasensya nyo na. And kung may mga questions kayo, uh, papanoorin, ah, uh, babasahin natin. Yan. ah uh, sisingitan natin. No? Okay, so ayan. No? Welcome no, sa ating live. And uh, salamat sa mga naghintay at saka sa bumalik, no, sa ating live. So, ayan. Okay, so mag-start na tayo, kaibigang Juan, sa hindi pa nakakapanood ng video tungkol dun sa uh, YouTube Channel Art. Ito po yung uh, ating topic ngayon, ating pinag-uusapan sa Kubo ni Juan. Ayan. Mag-subscribe na kayo kung hindi pa kayo naka-subscribe, like, and uh, comment sa mga videos, no? So, habang hinahanda ko ang aking uh, ipipresent sa inyo, uh, ayan po, so, sana na nagawa nyo na po. Okay, so, mag-start na po tayo. Ayan, so, nakikita nyo sa screen, kay Bigang Juan, ang ating topic ay uh, YouTube Channel Art. At uh, para sa mga bagong uh, viewers, nakita ko po, Ian Creations, yung, yung channel banner. So, good. Okay, so, inalign mo yung iyong channel banner bilang uh, branding, no? Sa yung ano, sa iyong uh, thumbnails, no? Ayan, so. Okay, so, clear po ba sa screen nyo, mga kaibigan one, yung ating... Uh, presentation ayan. Okay so sorry ha, ah, marami na ako masyadong uh, uh, pagbati. Uh, one hour lang po tayo so mamadaliin ko na po no. Okay, shout out Buholana, ayan po. Salamat sa pagpunta uh, at paghintay. Uh, okay, so sa screen makikita nyo, kay Bigang Juan ang uh, YouTube channel art no. Ano ba ang uh, YouTube channel art no? Bilang YouTuber, dapat alam natin 'to mga kaibigang Juan. Okay channel art also known no ang isa pa niyang pangalan ay channel header image no uh, or youtube banner it is the large banner that goes across the top of your channel page no kung pagpasok na isang viewer ay uh, sisilipin na ang channel no na makikita niya for example gaya ng sinabi ko sa nakaraang video kung hindi niyo pa napapanood Uh, Pag-click niya sa video, nagustuhan niya yung video, no? Uh, para siyang produkto na medyo masarap yung kanya natikman dun sa pagbabrowse na sa YouTube. Uh, Nagka-interest siya. For example, cooking ang uh, hilig niya. Nag-click siya ng isang cooking video. Maganda yung uh, video na napanood niya. Ahanapin ah, niya ngayon yung channel. So, para yung produkto na sino kaya nagbebenta nito, na no? So, ang gagawin niya, pupunta siya sa tindahan, hahanapin niya. So, nakita niya yung tindahan. Siyempre, pagpapasok ko sa tindahan, so, sa labas pa lang nito, makikita mo na mayroong signage. No? Kung makikita niyo yung mga previous videos na pinaliwanag ko dito sa kubo ni Juan. So, dito, makikita niyo meron siyang signage. No? Alam niyo na yan, hindi ako magbabanggit ng mga brand. No? ah, uh, it's tindahan ng damit, tindahan ng pagkain. No? So, sa YouTube, bilang ikaw as content creator at YouTuber, ikaw may-ari ng tindahan mo. Ikaw ang may-ari ng channel. So, ito 'yung malaking banner na nakikita sa sa taas. So karamihan ng mga small YouTubers, walang ganito, 'no? Hindi sila marunong gumawa ng channel art or YouTube banner. Ah, uh, meron naman may simple may napapansin din ako na kulang, no? Kulang sa information. So, may mga ganong mga small YouTube channels. It is commonly used to visually communicate a channel's brand and personality. So, kung titingnan nyo po yung meaning na ito, uh, channel's brand, no? That's why to si Ian Creations, yun na napansin ko sa kanya, no? Uh, at first, nakita ko yung thumbnails niya, nagpalit siya ng yellow, pero yung channel banner niya is kulay black. So, parang hindi siya naka-align. So, that's why sabi ko, baka pwedeng i-align. So, pag antema uh, ang tema ng kanyang channel ay ganitong kulay, no? So, uh, align siya. So, maganda siya tignan. Okay. So, in case na makita ko yung thumbnail niya habang nagbabrowse ako sa YouTube, yun ang color branding niya. So, hindi lang sa color branding. Kung nakita niyo yung aking mga previous videos or live streams, Pinapaliwanag ko dito na may kanya-kanyang uh, branding, no? It's either tao yung nakikita sa photo or color combination, two color combination or single color, okay? So hopefully naintindihan niyo. So next po tayo. Ipapakita ko sa screen mga kaibigang Juan, yung sample channel art improvements, no? Clear po ba sa inyo ang screen? Ayan. So, sample channel art improvements for growth. So, tandaan nyo, kaibigan Juan, sa pag-grow ng isang channel, wala pa nakakakilala kung small YouTube channel ka pa lang. Uh, let's say, maganda ang video mo, maganda ang produkto mo, pero pagpasok niya sa channel mo, uh, hindi kanya niya maaalala kung sakaling umalis na siya. Uh, magdidepende ito sa video o sa produkto mo kung talagang maganda yung pagkagawa mo, kahit pangit yung channel banner mo, talagang pupuntahan ka. So, maraming factors. That's why bumabalik ang viewers. Pero, kung bumabalik sila, at mas in-improve mo yung channel mo, yung lalo na yung signage mo, mas lalo silang babalik. Okay? So, makikita nyo sa screen, eto na yung mga sample ng mga channels. no So, sa viewers na nandyan, eto po yon Ayan, yeah, medyo delayed lang yung aking signal, no? Uh, hintayin ko lang na magpalit yung screen. Ayan, so. Itong nakikita niyo sa screen ay si Jeans Channel TV. Ayan. Uh, kaibigan po natin yan, no? Na kapwa small YouTube channel. Um, noon nakilala nila ang kubo ni Juan, iyan ang itsura ng kanyang channel banner. So, cooking siya, more on cooking. And then, uh, nag-advise ako na kung gusto mo na palitan natin yung channel banner mo, so, uh, mag-usap tayo sa email. So, uh, from the email, uh, nagbigay ako ng mga set of questions. Uh, let's say, anong object objective mo? Ano ba talaga plano mo sa channel mo? Kasi kung halo-halo uh, pa rin ang content mo, medyo hindi bagay siya dito no? sa ating pinag-uusapan ngayon. And, uh, again, nung nag siya sa email, doon ako nag-create, no? Para sa kanya. So, tandaan nyo mga kaibigang Juan, maraming mga YouTubers international, ah, uh, nagpapatulong sila, no? Um, uh, actually, nagbabayad sila, eh, no? Sa mga gumagawa ng videos nila. Yung malalaking channel na. Pero for this type na channel banner lang naman, minsan na mo lang naman papalitan yan, eh, no? Depende sa iyong decision, no? Ah, uh, okay lang na tumulong ako sa mga kapwa small YouTube channels, no? No? Uh, at ito'y walang bayad, no? Uh, ang sakin sa lang is, kahit magturo ako sa kubo ni Juan ng mga about thumbnails, no? Kung makikita niyo yung series of uh, live streams natin. Kung ang channel banner, nakikita ko na walang improvement, medyo mahirapan pa rin mag-grow, no? Uh, maganda, no? Kung naka-align na rin talaga siya. so yan yung before, no? Meron siyang mga prutas. So, parang napaka-simple. No? Pagpasok mo sa channel, let's say, imagine niyo tindahan niyan. Makikita ko lang yung channel name niya. Pero, mag-iisip pa ako, no? Lalo na kung hindi ko kilala si Jin's channel, no? no? Uh, okay, so, nagka-interest lang ako. Pero, for now, hindi ganun kasarap yung produktong napanood ko. ah, uh, most probably, hindi ko na siya maalala. Ngayon, ito na po yung after. Hintayin ko lang magbago yung screen. Ayan. Ayan. So, makikita nyo dyan. Yan na po yung bago nyo channel banner. Kung sa computer, medyo kalahati lang yung nakita nyo, no? At, uh, medyo ano lang yan. Hindi pa yun yung kabuuan yan kasi uh, shrink kasi yung ano niya. Pinaik Pinaiksi ko lang siya. So, nakalagay dyan yung channel name niya. And then, nakalagay dyan, cooking with love, no? Ah, uh, kasi tinanong ko siya, ano bang ba gusto niya? So, parang passion niya na magluto. So, ginawa ko lang siya ng uh, tagline, no? Or slogan. So, Jeans Channel TV, nandun na. So, pagpasok ng isang viewer, no? Yung profile photo ko na rin ang gumawa para sa kanya, Ah, uh, binigyan ko na lang lang ng abbreviation, JCT. So, align yun dalawa. Okay. So, next po, ito naman yung channel na Claudis TV. Ah, uh, medyo late lang talaga yung uh, pagpapalit ng screen, no? Ayun, ganyan yung channel banner niya, so medyo bitin, no? Ah, uh, sa sukat medyo hindi siya uh, uh, proportion. Kung titignan mo siya sa computer, ganyan na itsura. Ah, uh, tandaan niyo po, ang paggawa ng isang uh, channel banner is meron niyang TV, meron niyang tablet, Meron niya sa computer, meron sa cellphone. So yung ginawa niyang ano uh, before is uh, sa cellphone, no. So again, nag-email siya sa akin and then ginawa namin ng improvements. So ito po base sa kanyang uh, mga binigay na information and uh, yun yung nabuo ko na na concept, no. So kitang-kita niyo na Clothes TV background niya is Related sa gusto niyang mangyari, which is traveling, no? Uh, road travel naman siya. Kung kanina, cooking, ngayon ay uh, road traveler, no? So, ako lang po naglagay ng uh, uh, tagline or uh, slogan, no? Ayan. So, again, next. So, salamat po sa mga viewers, no? Uh, medyo minamadali ko lang. Medyo delayed yung aking screen at uh, one hour lang po ako baka bigla tayong maputol sa live so hopefully makuha niyo yung mga information na sinasabi ko rito para hindi kayo ano no uh, ma left out no do sa akin pinapaliwanag kasi uh, most probably some of you na manonood sandali sa alis na pero yung kabuuan ng paliwanag siguro dahil busy kayo sa trabaho or may ginagawa kayo okay lang po yan uh, siguro i-review niyo na lang yung live after So, ito naman po si Big Bro Lamlex, kaibigan natin from Dabao. Ayan. So, nagpresenta na rin ako na gawin ko yung channel banner niya. So, nakagawa naman siya before. Ayan, nakalagay Big Bro Lamlex Vlogs, no? Uh, for me, no? As a small YouTube channel lang si Big Bro, uh, hindi ko pa siya totally makikilala, no? Lalo na kung pangalan lang. And then, Ayan, makikita nyo sa screen. Medyo late lang, no? Uh, sa mga nagko-comment, no? Later, after ng presentation, babasahin ko po yan, no? So, mag-comment lang kayo dyan. Um, uh, ito po, no? Minamadali ko lang po kasi one hour lang po tayo. Ayan na po, makikita nyo. Big bro Lamlex, no? Kasi, um, nung ginagawa ko po yan, uh, kailangan ko po high resolution photo, no? Yung picture mismo nung blogger uh, So, yung Lamlex kasi po, uh, combination ng pangalan ng anak niya. So, sa lahat ng pinadala niya sa akin sa email, ay ito lang yung malinaw ang kuha. So, nag-isip ako ng concept na bagay dito. no Pero doon, kung makikita nyo, maliit lang yan, no? Uh, nasa upper right, nakalagay doon, knowledge plus humor equals big bro Lamlex. So, yun yung kanyang uh, simpleng ano, no? Uh, tagline or slogan. Kasi ang gusto daw niya is uh, magbigay ng information, knowledge, at the same time, may humor, no? Nagpapatawa siya. So, ito yung naisip ko para sa kanyang channel banner. Uh, knowledge, dagdagang humor. Uh, tandaan natin na uh, wag masyadong mahaba yung mga sinasabi. Uh, Paiksihin natin hanggat maaari para madali siyang intindihin. Kasi ang uh, channel banner, no? Uh, sabi natin bangko no tindahan or bangko uh, sometimes na uh, bank name lang naman nakalagay doon tapos may konting tagline sa gilid no yun lang yon tapos ano ba mga produkto so again wala pa tayo sa mga uh, video hook no yung mga ituturo ko dito sa kubo ni Juan para sa hindi pa nakasubscribe mag-subscribe na kayo eh, ituturo ko sa inyo yung mga dapat nating matutunan pagdating naman sa video no uh, andun pa lang tayo sa nakaraan thumbnails and ito channel banner and uh, kung hindi niyo pa familiar yung channel na Kubo ni Juan nag niche down na po ito uh, YouTube and income tips no so base sa aking experience and last year no halo-halo ang content ng Kubo ni Juan tandaan niyo po uh, nagbabase ako sa experience kasi kung hindi ko siya may experience hindi ko siya masi-share sa inyo. And, uh, siyempre, nag-check din tayo ng mga tutorials, pero, tinitimbang ko kung ano yung mas madaling ipaliwanag sa Kapwa Small YouTube Channel. Okay? So, ayan po si Big Bro Lamlek. So, basa nyo na yan pag nasa cellphone, Mal malaki yung channel name. So, ang next natin na sample na tinulungan natin sa channel banner, so, nung nakilala ko siya, ito yung kanyang ginawang channel banner, no? kung mapapansin nyo, okay naman po. Uh, may picture siya, no? Uh, si buholana na Ilocana ako, no? Um, again, sisingit ko na lang sa live na ito. ah uh, uh, humingi ako ng pasensya sa kanyang anak, no? Siya kasi, anak niya kasi yung gumagawa ng channel banner and others. Ang naisip ko kasi, kaibigang Juan, um, yung buholana na Ilocana ako, ah uh, tinanong ko na sa kanya sa email, ano yung concept niyan, bakit bola na Ilocana ako. So, kailangan mag-create ka ng channel banner na ayon sa, most probably sa channel name nyo rin. Okay, so sinabi niya sa akin, uh, bohola na siya, no, taga Bohol, tapos yung napangasawa niya ay ilokano, no. So parang marunong na siya mag-Ilocana, ewan ko kung tama, no. mo uh, mukhang tama naman sinasabi ko. At, uh, yun ang concept. So, from there, ito na po yung naisip ko. Uh, humingi naman ako ng pahintulot kung uh, pwedeng ilagay yung picture ng nila, no, ng uh, uh, mag-asawa. So, ayan po, no. So, malinaw, makikita nyo ngayon yung channel name. Uh, Narigay ko sa ibabaw, no. Filipina, ah, uh, Pinay OFW plus Cook plus Travel. So, equal, parang yun equals is, Boholana na Ilocana ako. So, nilagay ko rin yung Facebook niya sa ibaba. Pero yung isa pa niyang, uh, ano, hindi kasi mabasa, eh, no? So, mas better Facebook na lang ang ilagay, no? So, yan po, ang buhala na Ilocana ako. So, ang uh, naisip ko dito sa concept na to, uh, mahirap kasi kumuha po ng uh, background uh, photo basta-basta kasi kung kukuha tayo sa Google, baka ma-copyright siya. So, nakita ko sa buhol or sa ano para more on uh, scenery siya no church no andun yung mga ano so nature so niligyan ko siya ng nature background then niligi ko yung mag-asawa no ito yung pinakamaayos nilang photo ganun lang po no so yan na yung channel banner niya so makikita niyo yung difference sa ginagawa natin na improvement ah uh, let's say sabi natin nag-enjoy -e lang siya sa YouTube pero napapansin ko si kaibigan one, laging nag live stream, laging nag upload So, most probably, uh, we know workout din talaga nila yung channel nila. So, yun po, nag-present tayo na gawin yung kanilang channel banner. Okay, so, next. Meron pa bang next? Yeah, so, yun yung before, no? Then, ito po yung uh, isa pang nag-trigger talaga, no? kung bakit natulungan natin itong mga kapwa small YouTube channel natin, sila Claudis TV, Jeans Channel, si Ilocana, buhula na Ilocana ako, it's because of Badski Fatski. Actually, kay Badski Fatski lang po sana ako talaga magpo-focus kasi nakita ko nga siya, nagla-live siya one time and uh, pumasok ako sa kanyang live stream and nakipagkwentuhan ako about YouTube. So, umaakit din ako sa live niya. Nexti ako no ng mga anakikita ko napapansin ko about YouTube which is na experience ko last year and uh, sabi ko mahirap talaga na hindi natin alam yung mga nangyayari sa algorithm sa analytics natin so kung hindi niyo nababasa yung nangyayari sa channel nyo, uh, most probably uh, abutin kayo na ilang taon bago ko uh, makilala sa YouTube lalo na marami ang competition no uh, dumadami ang YouTuber dumadami ang uh, bumibigat ang competition kasi mas gumagaling yung kahanay mo for example cooking channel gumagaling sila sa paggawa ng video uh meron din sila sariling competition no so nakikipaglabanan sila sa ranking so si Badski Fatski po uh, sa kanya nagsimula no uh, that's why naisipan ko na tulungan yung kapwa mo YouTube channels para mag-improve no and uh Again, uh, this is a long game, pangmatagalan. Kailangan talaga matagal po yung proseso, no? Pero habang tumatagal, kung may progress naman po, mas okay siya kaysa sa tumatakbo ka ng walang progress, no? So ito po yung sample na channel banner na isip namin, sinimplihan ko lang and nilagay ko yung mga photos niya. So wala na kasi yung photo nung previous niya kasi hindi ko naisip nung before na darating tayo sa point na channel art yung ating pag-usapan kasi some of you or most of you alam na ang channel art. Pero kung ano yung detalye tungkol dito, ngayon yung nakikita sa kubo ni Juan. Ayan. So, ayan, palakpakan natin. Batski Patski. From this, uh, ayan, meron pong dumating na ano, no? Si Pop Screen Vlog. Ayan. Salamat, Batski Patski. Ayan. So, ayan, si Sian Mitch. Ayan, welcome, Sian Mitch, ad moderator. Uh, okay, so wala na iba nag-comment. Sige po, pwede na kayo magtanong ng konti. Sir Ken J. Claudis TV po to pahinga. Ah, okay, sige. So, si Claudian pala is si ano, no? Ayan, so yun, nabasa ko na rin po yung iba, no? Ayan. Okay, so, ayan po, yung mga natulungan natin. So, parang ginaguide ko na lang sila kung, yan, pati sa thumbnail ni, ano, no, Usapang Badski. ah uh, maganda siya, badsky kasi pag check ko sa Google, kung nandyan ka, no, kung nakikinig ka, Badski, Badski, sa Google, nakikita ko kasi na lumalabas yung Usapang Badski, yung Mukha mo yung nakikita ko, so, ah uh, maganda siya tignan, kumbaga. So, hindi ka na magagawa ng mapaiba-ibang thumbnail. So, pag magla-live ka, yan yon So, sa title mo nila vary, no? Kung ano yung gagawin mo sa yung live stream. Okay. So, sa so, thumbnail, nakita ko naman, in-improve mo siya. So, congratulations. Maraming pa tayong pag-uusapan sa Kubo ni Juan. Uh, wala pa tayo sa mga analytics, sa video hook, sa paano gumawa ng video na magi i improve no? Again, uh Kubo ni Juan is uh, a narration channel kung saan boses lang ang maririnig nyo. and uh, ang identity ng channel na ito ay uh, isang lugar kung saan uh, lugar ng karamihan mga Pinoy no. Kubo, alam naman natin ang Kubo and ni Juan no. Uh 'yun yung aking naisip na concept no. Kaya ang aking tagline ay ating pag-usapan sa kubo ni Juan. Uh, last year, halo-halo yung topic, kahit ano yung pinag-uusapan sa kubo ni Juan, hanggang sa may nag-viral. And na-realize ko habang ginugrow yung channel na iba-iba yung topic, anything na pinag-uusapan. Nasilip ko yung aking analytics at nakita ko yung nagiging difference ng mga nagba-viral sa hindi. And uh, hmm. nag-worry ako. No, no nag worry ako, I need to check this and to analyze things, no. That's why uh, bago ko nag-niche down, bago ko nagbura. Actually hindi siya nabura, nag-unlist. no nawala lang siya diyan sa, sa sa ano, no. Sa channel. Uh 277 videos 'yung nawala sa channel and bumagsak 'yung performance, no. ng channel. And then nagsimula ulit ako na Uh, iwan yung mga dati kong mga live stream about YouTube tutorial. Which is, kung makikita nyo yung mga live stream sa previous uh, Kubo ni Juan last year, uh, basic lang yung arating pinagkukwentuhan doon sa Kubo ni Juan. Metadata, uh, mga pagkakamali and all. Pero itong nakikita nyo yung Kubo ni Juan 2021, yung mga YouTube tips ay next level na siya. No? Uh, mahirap lang talaga i-grow mga kaibigang Juan kasi uh, iba bagsak talaga yung performance nitong channel. Pero sabihin ko sa inyo kaibigan nuan, meron nagbago sa analytics, no? Unti-unti siya naggrow, unti-unti siyang pinakikita ng YouTube sa browse yung mga video uploads ng Kubo ni Man. Pero, may iksi ang aking videos kasi napakahirap po ng uh, aking editing, no? Uh, di hindi ko kaya mag-edit po ng sobrang haba na 8 minutes to 10 minutes. Kaya po, pero kung laging ganun, ah uh, nakaka-burnout. No? That's why, uh, para makaabot tayo sa 100 videos ulit, no? Uh, sa ngayon, 40 plus, no? ang uh, ating mga videos dito sa Kubo na makasama ang live stream. Uh, I need 100 videos para mas makilala ako ng algorithm, mag-pick up ulit yung channel. No? At uh, kung nandyan kayo, ay samahan nyo ako sa pag-grow ng channel. And kayo rin po, hindi lang ako nagkukwento sa inyo, para ganun po gawin nyo, ganyan ang gawin nyo, magbibigay lang ako ng tips or tutorial. Hindi lang po tips ang na Iwan, ha. Uh, kung makikita nyo about section, may tutorial din po 'yan. And uh marami akong isi share sa inyo ngayon. Uh, hindi lang gano'ng kabilis, no? Gradual ang ating pag uh, pag uh, paggalaw, no? Kasi hindi po talaga gano'ng kabilis ang pag-grow ng isang organic na ano, na channel, no? So again, Ah, uh, salamat sa mga nandito no? So ito na po yung next natin na ano no. Ah, uh, double check ko lang po yung time, no. 30 minutes no. Ah, uh, siguro 1 hour and something no. Ah, uh, let's say sabihin natin 1 hour and uh, 12 minutes no. I think no. Para sa stream yard kasi baka bigla maputol po ako. Ah, uh, abangan nyo po uh, October 9. Yeah, maghahanda ako ng uh, mas magaganda pa mga topics no. Kung mapapansin nyo uh, basics tayo, no? Pero as much as possible, uh, kung ibabali wala niyo yung mga basics na yun na sinasabi ko, uh, it's up to you, no? It's up to you. Uh, if kailangan niyo ng tulong si Channel Banner, uh, andyan po ang aking uh, email address sa uh, about section. Uh, Mag-usap tayo, no? Uh, uh okay na sa akin na uh, makita kong nag-grow ang channel nyo, nag-i-improve, and unti-unti, uh, no? Yeah. So again, uh, kung hindi nyo pa napapanood yung video na ginawa ko about uh, uh, YouTube channel art, ito yung sinabi ko doon. Inform viewers about your channel. If papasok or let's say hindi pa pumapasok yung isang uh, uh, viewer or let's say customer sa iyong tindahan, kung hindi niya alam ano bang klaseng tindahan 'yan, oh, kahit Kay kulay ng tindahan mo medyo hindi align, uh, wala siyang idea, no? Hindi, most probably, baka hindi siya bumalik, no? Sa tindahan mo. Ganon din sa channel natin. Um, kapag ang channel banner mo, lalo na hindi ka pasikat, no? Uh, wala siyang idea, no? Most probably, lalo na kung halo-halo yung produkto mo, yung content mo, uh, most probably, hindi sila bumalik. Magre-reflect yan sa analytics nyo. So, saka ko ay Pero yan lang po yun, no? Inform viewers kung kayo ay gumagawa ng mga channel banners. Okay. Next natin ay ang... Ayan. So, hintay ko lang magbago yung screen. Okay. Tell a helping channel. Karaniwan na makikita natin malalaking YouTubers, no? Uh, sinasabi nila na, uh, for example, sample lang naman ito, international, no? Uh, I'm here to help, no? Mga ganyan, no? sabi natin, uh, sabi natin Tagalog ang iyong, ano, no? Uh, handang tumulong sa iyo, yung mga ganyan. So, depende sa channel mo, no? Sa concept ng channel mo kung ikaw ay karpintero, uh, no? Uh, nagtuturo ako about sa pag-build ng isang bahay. So nakalagay doon, no? 'Yan yung isa pang way na para magawa mo na uh, ma-inform yung ano, yung uh, viewer, no? So, kung ikaw ay tutorial, sabihin mo, no? Uh, kung ikaw ay vlogger, no? Sabi mo, uh, ikaw ay vlogger na gusto mag-entertain, mga ganyan. Pero hangga't mare, si niyo yung words, no? So ganyan po, makikita niyo 'yan, mas nakaka-attract kasi sa uh, viewers, no? Ayun. Okay, intayin ko lang mag-shift, no? Kung may questions kayo, pwede na kayo mag-question kasi uh, 30 minutes na kanina. So baka mabilis tayong maputol. Uh, magdidepende yan sa bibigay ng StreamYard. Okay, so, pero tingin ko naman mukha malino naman sa inyo mga kaibigang Juan. Ayan. So ito yung pangatlo. Make a uh, slogan or tagline. So ito yung karaniwan na ginagamit natin doon sa mga tinulungan natin. Uh, it's slogan or tagline. No? Uh, para mas maintindihan nila ng mga viewers yung uh, uh, channel na nakita nila no so again uh, yun union tatlo no na ano natin na uh, hindi natin pinahaba kasi hindi natin kailangan i-discuss yung masyadong maraming detalye uh, ang channel banner naman po ay ano naman no uh, minsanan lang dapat pinapalitan po yan. Kasi kung nagpapakilala ka pa lang, hindi dapat palit ng palit. No? Uh, as much as possible, kung nag-upload ka ng mga videos or nag-ano ka, nag, -a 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 basta nag- i-improve ka ng ano mo ng uh, mga video uploads dapat ang tag, ang channel art mo ay naka na yan kahit paano okay so Next natin ay ito yung uh, aking tagline talaga no. Ah, uh, lang, di ba? Kasi one hour lang tayo and uh, kasi ang plano ko nga po kung may gustong magpa-review ng channel dito, pakita natin sa screen no. Makita natin yung before and after kung magpapatulong kay sa channel banner or kayo mismo gagawa ng channel banner. From there mare-review natin yung channel mo. Uh, sabi ko nga rito sa uh, tagline sa Kubo ni Juan. Okay, so be brave, no? Uh, kung nahihiya ka, uh, alisin mo na yung hiya. Pakita mo sa screen yung channel mo para mag-improve, no? And uh, again, yung mga nakita nyo sa screen before, nahihiya sila. Pero nung nakita natin, no, pinakita natin, like yung iba, si Ian, Ian Creations, no? Uh, nung nakita natin siya um, ang topic ko is about thumbnail hindi ko naman siya uh, kilala yung channel niya nung tinignan namin isa-isa uh, nakita ko yung naging problema no? nag-iba-iba -iba siya ng content may gaming bigla, may ganito may vlog na ganito uh, nagpa-viral siya sa mga videos niya hanggang, hanggang sa tumaas ang subscribers pero uh, nakita ko naging problema talaga doon because na-experience natin yan uh aalisan in viewers uh hanggang sa yo, ngayon medyo nangangapapa 'yung viewers niya so uh kailangan mong keep going no again dalawa lang ang slogan ng Kubo ni Juan for small youtube channels you have to be brave and keep going hindi pwedeng isa lang dyan. be brave lang pero hindi ka nag-go. hindi ka tuloy-tuloy again sabi ko doon sa previous live streams, uh, uh, maraming YouTube channels no na nagbibigay uh, ng tip about uh, be consistent. Pero kung small YouTube channel ka sa taong 2021, uh, maraming small YouTubers ang nadi-discourage sa YouTube and they're not being consistent. Uh, alam ko may mga work na yung iba, busy na yung iba, walang gana mag aral sa editing, walang uh, gana sa ganito, sa ganyan. Um, if you're not being consistent, no hindi ka nagiging consistent, maging uh, continuous. Uh, let's say, after a week, mag-upload ka, okay lang. At least you are continuing. Okay? So, kung hindi mo kaya maging consistent, kasi sabi natin pagiging consistent, in a week, mag-upload ka ng tatlong video, Uh, next week, tatlong video, next week, uh, for a month, yun ang ginagawa mo, that's consistency. Pero kung yun ang plano mo, 3 videos in a week, tapos biglang hindi ka na nakapag-upload kasi may mga ginawa ka or na walang ka ng gana, then mag-upload ka once a week na lang, uh, hindi na yun consistent. Uh, pero nakapag-upload ka pa rin, you're being continuous. Ngayon. Kapag na-pick up mo na yung uh, views na kailangan mo para sa channel mo, doon ka na unti-unting magiging consistent. Okay? So, ina-apply ko lang mga kaibigang Juan yung advice ko or tips sa kubo ni Juan kay KNJ YouTube Tips base sa experience. No? Uh, Madali magturo ng tutorial pero kung hindi ma-apply sa channel mo it's a problem. Kasi um, kaya ka nanonood ng tutorial because gusto mong ma-apply sa channel mo. Pero kung isang basis mo lang nakita yung tutorial, then wala kang guide, eh, hindi pala totoo kasi hindi mo na-feel. No? Hindi mo na-feel yung sinabi doon sa tutorial. That's why, naisip ko sa kubo ni Juan, maiksi ang mga videos, matututo kayo, makukuha yung information and value, Magkakaroon, nagkakaroon ako ng mga sample na para siyang produkto na may tindahan, yung channel mo ang tindahan, and then, uh, magkakaroon tayo ng live streams para mapaliwanag ko. Magkakaroon tayo ng interaction para matanong nyo o ano yung dapat nyo itanong. And then, um, again, announce ko lang mga kaibigang Juan. Uh, ang aking magiging live stream sa mga susunod no sa October 10, ah, uh, 9, sorry. 1 hour na lang po. no Hindi na tayo magpapahaba ng 2 hours, 3 hours. Kung umextend na konti, okay. Pero ang program is 1 hour, 1 hour, 1 hour. Para po, ma-maximize natin yung free ng StreamYard. Okay? So, one hour, one hour, para mas marami tayong mapag-usapan. Okay? Kasi karamihan sa inyo, wala namang mga questions. So, uh, para hindi na rin kayo maabala. Okay? Okay, so hopefully nakuha niyo ah uh, forty 41 minutes na po tayo, no? Mamadaliin ko na lang. Sino po rito ang... Hi, Diana Rose. Ayan. Okay, so wala akong nakikitang uh, questions, mga kaibigan. One. ah uh, at this part no, maraming salamat sa mga nandito. Uh, hopefully no, uh, mabilis ang aking presentation no, hindi ko na masyadong uh, pina palabok no, yung ating presentation kasi channel art naman yan. Karamihan ng mga YouTubers alam po yan. Pero ang karamihan din ay hindi alam yung mga detalyang ibinigay ko rito. Uh, simpleng guide lang po yan para mas maintindihan nyo kung paano gumawa ng channel art. Okay? So, again, branding is important, no? Sa YouTube, uh, kung sakaling i-review nila ang channel mo, uh, nakabrand naka-brand ka. Kung ang kulay mo ganito, consistent ka. Okay, tandaan nyo po yan. Sa international YouTubers, uh, kanina pa tayo makikinig, kundi sa mga veterano na, no? Pagdating sa pagtuturo sa YouTube, no? Marami sila eh, actually. Uh, pero sa haba ng mga discussions, eh, hindi tayo kailangang magpaliwanag sa mga small YouTube channels na masyadong madetalye. Pero kung gusto nyo ang detalye, kaya ko i-present sa inyo. Pero mas better na maintindihan nyo yun sa madaling paraan. No? Tingin ko naman, hindi ganun kahirap no? intindihin yung mga nakikita nyo live stream at saka maaaring yung iba sa inyo ay hindi agree sa mga tips. Okay lang po yun walang problema kay Kubo ni Juan yan. Uh, kung hindi nyo feel, okay lang po. Pero kung makakatulong sa inyo, yun yung kunin nyo. So, yun yung takeaways nyo sa mga live streams and videos. Okay? So, sino po dito, mga kaibigan Juan, ang gustong uh, makita sa screen yung channel? And kung wala, okay lang naman din. At, uh, TV, Ayan. Ah, uh, medyo na-late lang ko. Gawin natin moderator si ano, no? Si Jen TV. Ah, ikaw ba sa, uh, yung kausap ko sa ano? Ah, ikaw. So, si Big Bro Lamlex, mga kaibigang Juan. Okay, so, ibalik ko lang muna sa screen, no? Okay, hello. Ayan. Si Big Bro Lamlex gusto niyang uh, makita na sa screen yung channel niya, no? Again, huwag kayong mahiya, no, mga kaibigang Juan, kasi ang observation ko sa ating live stream, umaangat yung views because after ng live stream, no, kasi may nagre-review ng ating pinag-uusapan sa kubo ni Juan. So kung makikita nila sa screen yung channel nyo, instant promotion na po yun, no, para sa channel nyo. Ayan. So tandaan nyo po yan, nag-observe po ako. So, ah, uh, yun. Yun yung aking may share sa inyo. Okay, so ang una kong papakita... ay si Big Bro Lamblex, no? Ayan. Sige po. Ah, sandali lang. Ang makikita nyo sa screen ay si Big Bro Lamblex, no? Sandali lang po, mga kaibigan. One. Okay. So, kita nyo po ba? Again, 44, ano, no? 44 minutes. 45 minutes, So no? One hour lang po tayo, no? Ah, mabilis lang ito. At uh, sa mga na makaka-review ng live stream na ito, no? Ayan. So, hopefully, makilala niyo yung mga channel na ito habang tumatagal. So, ayan na po yung channel ng Big Bro Lamlex. Kung saan, makikita nyo, no? Malaki yung, kung sa cellphone view, malaki na siya makita, no? Big Bro Lamlex. Sa upper right, nakalagay doon is knowledge plus humor. Big Bro Lamlex, no? So, titingnan natin yung kanyang channel, no? So, ito po, uh granted na no na improve natin yung kanyang channel banner. Uh, pinakita ko na kanina yung difference nung uh, channel niya before and ngayon. So titingnan natin yung kanyang ano no uh, about section. Again uh, particular ako sa about section kasi ah uh, detect ng YouTube yung uh, nilalagay mo rito. Kasi may mga keywords na tinitingnan sila para maihanay ka, saan ka ba lalagay? No, either, again, personal blog, uh, cooking, uh, again, uh, para sa akin mga kaibigan one, kung halo-halo pa ang content mo sa ngayon, uh, ka sa personal blog. Kasi personal mo yon kung ano lang ang maano mo. Pero, tandaan nyo kaibigan Juan, uh, tip lang, is, kailangan nakafocus ka sa isang topic, no? Let's say, si Food Spotter PH. Ayan, nakita na natin sa screen niya. Pwede ko ba ipakita sa Food Spotter PH yung channel mo after ni Ian Creations? Kasi ang susunod natin dito si Ian Creations. Para maging example ka naman, no? Uh, again, what works for you, works for you. Pag, pag hindi nagwa-work sa channel nyo at ginagawa nyo pa rin, aabutin kayo na ilang taon, hindi po mag ang channel nyo. Mag-grow po yan unti-unti. Pero, kung marami ng basura sa channel mo, ang hirap po magbura. Okay, so, uh, di kay Big Bro Lamlex, focus muna tayo ng konti. Sige, sabi ni Food Spatter, ipapakilala yung channel niya. That's my channel. Welcome, Big Bro Lamlex. I have a dose of knowledge and humor. O, oh, di ba? Napakadaling in intindihin. ah uh, ah uh, Before, hindi ganito about section niya. Tama ba, Big Bro? Uh, inano ko siya? Ako ang gumawa nitong about section mo. Ayan. Parang hindi ko sinabi na that's my channel. <laughs> Pero baka nga. Ako nga ang gumawa. Ayan. Uh, parang na-off lang ako. Pero okay na rin. Okay na rin. Kasi andun yung tagline, uh, keywords, knowledge and humor na gusto mo. no? Ayan. Then subscribe and share for more Big Bro Lamlex informative and entertainment. So most probably, yun yung ganun ka simple, no? ka simple. Tandaan niyo, uh, minsan, sorry binibilisan ko na yung salita mga kaibigang Juan na kasi mauubos yung ating stream yard. Ayan, para magiging katulad na ito nung video natin, ang na bilis-bilis magsalita ng kubo ni Juan. Ha? Okay. So, ang about section mga kaibigang Juan, mapapansin niyo mga nagba na channel, wala silang about section. Bakit sila na, na, na detect ng algorithm? Because ang dami video upload. Okay? Marami sila silang upload na na-detect sila na nakafocus sila sa isang uh, category. And nag-create na yun ng subscribers na bumabalik sa kanilang channel para abangan yung mga next video upload. So, kahit walang laman yung about section, mati-detect pa rin po yun yung kabuuan ng channel. Pero, bakit ko sinasuggest sa inyo, kaibigan 1, na yung about section ng mga keywords kasi as a small YouTube channel, hindi ka pa napapansin. Nakuha niyo po, bakit tayo gumagawa ng channel banner like yung ganito? Okay, kay Big Bro Lamlex. Uh, Inimprove natin, no? Kung gagawa ng gagawa ng video si Big Bro Lamlex, marerecall mo na yung channel niya ay maganda yung channel banner. Hindi naman ganun ka-perfect, no? Pero sabihin natin, mas improved siya. So, silipin natin yung mga videos ngayon. So, pag binaraos mo yung videos niya, ah uh, medyo halo-halo pa kasi ang kanyang uh, uploads ng mga previews. Pero, makikita mo rito, meron siyang humor, no? Yung meron mga comedy siya na mga videos, previews, no? Kasi kilala natin, kilala natin si Big Bro. Ayan. So, uh, some of uh, video upload siguro dito, like yung mga... Uh, hindi aligned sa kanyang uh, topic, pwede niyang alisin. Pero uh, for now, uh, okay pa naman yan kasi uh, lately lang naman siya nag improve ng kanyang uh, ayan, yung thumbnail niya uniform, no? Uh, pero pansin ko, Big Bro Lamblex, hindi siya aligned dun sa color ng uh, ginawa nating bagong channel banner. Okay, so hopefully na gets may ibig sabihin ko. So mas maganda kung naka-align to sa channel banner. Okay, yun lang napansin ko. And sa Davao City, tingin ko kailangan nandito yung mga picture mo. Kasi may pagka-vlogger type yung channel mo. So dito, no, katulad nung kay, ano, kay, kay Badsky Fatsky, no, na nakikita siya sa, ano, hindi lang yung, kasi imagine niyo to. Pag na lumabas yan sa bra, browse features, Uh, na-browse mo lang siya, Davao City. Hindi ko maalala Big Bro Lamlex agad yan. Yung thumbnail mo na ginawa. Kailangan nandyan yung picture mo sa gilid. Okay? So, yun yung aking makikita, nakikita lang. No? Sa ibang ano mo, thumbnail, yan, nakikita ka. Pero sa iba, wala. Pero pag yung isa sa video mo, lumabas sa browsing, nagbabrowse lang yung tao, hindi ka kilala, pero nire-recommend ka na sa browsing ng YouTube kasi nga, nag i ka, yun ang magiging issue. No? hindi kita kilala agad as doon sa thumbnail na ginawa mo. Yun lang naman ang observation ko. Okay, so, umalis na yung ibang viewers, no? So, okay lang. Nakuha na nila yung information. Okay lang yan. So, next natin si Ian Creations, no? Kasi maubos na po yung StreamYard. Si Ian Creations naman, no? ito yung kaibigan natin, uh, na nakilala lang din dito sa live, no? Pumasok last time. Ito yung kanyang channel banner, no? So, yan yung channel banner niya ah, uh, before kulay black yan, no? O, oh, mag-comment naman kayo dyan kung anong masasabi nyo sa ano ni Ian Creations, mga kaibigang Juan. So, in-improve na niya, nasa gitna yung photo niya, ah, uh, enhancing uh, hair tips, beauty passion. So, in niya yung kanyang kulay, no? So, iyan, pwede rin yung ganitong ginagawa mo. Two-color, no? May may yellow, merong itong ginawa mo na red. Diyan ka lang maglaro, no? Huwag ka na magbago-bago ng, ano, ng uh, colors, no? So, meaning yung ibang mga video, ah, kasi nakaano lang siya. Okay, so, eto, naligay natin sa videos. Ayan, so makikita niyo sa screen. Ayan, sabi ni Igorota Capture, o, oh, gumanda daw, no? Ayan. Big bro, yun yung aking, ano, sa'yo, no? Ayan. So, ayan, di ba nakita niyo yung improvement no, sa channel niya? Before, kulay black yung channel banner ni Ian. And nag-advise ako na baka pwedeng i-align mo rin sa thumbnail. Para pag nakita ko yung channel banner mo, pagpasok, hindi siya off. O, ayan. So, ganyan ang kulay. Ayan. So, ayan yung ginawa niya. Siya gumawa po niyan, si Ian. Pero ko ang suggestion ko iyan, mas maganda kung malaki yung picture mo sa gilid. Yung parang katulad nung kila big bro, kila ano, uh, yun, hindi ka naman nag-email sa akin, so wala akong may suggest na ano. Pero kung mag email ka sa akin, pwede kitang igawa, pero kailangan yung photo mo uh, ano siya, uh, high resolution para mas maganda ko naman mai present dito. And yung color nitong background medyo Uh, kaya ko naman screen grab yan. Anyway, so kung yan ang gusto mo, okay lang naman din. So, at least may improvement na mga kaibigang one. Okay, si Food Spatter. Ayan o, ang ganda idol. Talagang pangakit ang kulay o, ba diba? Sabi ni Food Spatter. So yun yung improvement. Ngayon, si Food Spatter PH naman. Okay, food Spotter PH, mga kaibigan one. So nakilala ko si Food Spotter uh, para sa kalaman niyo last year, no. Nag nagla-live stream si Kubo ni Juan, napasok siya. Uh, hindi ganoon kadami ang kanya mga subscribers before. Pero ngayon, uh, iba na, no. Uh, we work out niya yung channel niya, nag-focus siya sa food, no. Wala siyang mga vlog na kung ano-ano. Nakafocus lang siya doon, no. Hanggang sa nakilala na siya ng algorithm na dito 'yun. Dito siya ihahanay sa food. No, alam natin maraming kalaban pagdating sa food or cooking, no? Ah, uh, tingnan niyo yung channel niya, mga kaibigang Juan. no? Siya gumawa niya na. Okay, so may sarili siyang branding. Okay. So nung nakaraan, no, sa live ah, uh, sinilip ko yung kanya mga views, no? Meron siyang 1K, no? 1K, 1K ito, 1 month ago, 1K, 1K the fact na nagwa 1K na yung mga video uploads nyo, mga kaibigang one, marami na po ang nakakakita nyan. Ibig sabihin, hindi po mga YouTubers, kung di mga, kung, ayan. Ang napansin ko lang, ah, uh, food spatter, meron kang ano, mga previous video uploads na hindi related sa channel. Pero, mas na-pick up ng algorithm yung ano mo. Kasi siguro, the way mo ginawa yung video. Kasi hindi ko pa siya nakikita. So, meron mga, mga vlogs ka rin. Uh, kung mapapansin mo sa vlogs mo, 100, ah uh, 200 views, 300 views, hindi siya nagta-thousands because hindi yan ang interest ng viewers mo. No? Yung subscribers mo, hindi mostly yan ang interest. Um, hindi siya related sa cooking. Meron kaya nagwa 1K, uh, siguro inaalam nila yung personality mo. Pero para sa akin, uh, the fact na food spotter PH siya, ang inisip ko, puro food talaga. Okay? And, uh, nagta-thousands ka na eh, Yung food nyo, siningitan nyo lang ng vlog. Okay? Pero anyway, uh, yun. Yun yung aking napansin, no? Sa channel, uh, na nagta-thousand. Kung hindi ka conscious na kapag nag-thousands na yung inyong mga views at nagbago ka ng content, hindi mo alam kaya nagta thousand is because pinu-push out ka na ng YouTube. No? pinu-push out yung video mo. Tandaan nyo, kapag hindi gumagalaw ang views nyo, it means either wala nagsasearch nyan na ganyan topic, pinupush out ka ng YouTube. No? It's either sa browse features, no? pagpasok mo pa lang sa YouTube, nagbabrowse ka, halo-halong topic, nakita ko si Foodspotter PH. Then the next day, pag browse ko Food Spatter PH. So I advise Food Spatter PH, i-unlist mo yung mga videos na vlogging. Kung gusto-gusto pa rin yung video, gumawa ka ng isang channel separate. Puro vlogs lang. Pero kung nakikilala ka na sa ganyan, Food Spatter PH, and then may vlogging kang gano'n, hindi ganun. Uh, I suggest, no? I suggest lang. Um, eto nakikita ko Food Spatter PH. Kapag nakilala ka na, lumaki na ang subscribers mo and nagtatawasan lagi ang upload mo and nag-request. Oh, ito ah, tandaan nyo. Nag-request ang mga viewers mo. Ah, uh, pwede pwede kaming ka kaba namin makita. That's the time na talagang nagkakaroon ka na ng uh, returning viewers and uh, fan base, no? Uh, I suggest Nakita ko 179, no? Yung video uploads mo. Si Kubo ni Juan, nasa uh, 40 plus pa lang. So, the fact na nag-100 plus ka na, pumipick up na yun, no? Again, sa mga naiiwan dito yung mga viewers, yan ang aking objective. And yan ang sinasabi ko sa inyo na kahit mag-277 ka na ng videos, katulad noong last year na ginawa ng Kubo ni Juan, hindi po nag-grow ang channel kung halo-halo ang content. Unless personal vlog ka. Yun ang goal mo. Uh, kung ang goal mo is makilala ka lang, no? Mag-upload ka ng 1,000 na video. Or 2,000 plus na video. Ganun mo tsatsagain para makilala ka ng mga tao. Pero kung magaling naman... Ay, shoutout to uh, Ralph Crazy Bo. Yan. Nakuha niyo po, mga kaibigan. Kung gusto mo talaga makilala as personal vlog, katulad nila Kong TV, no? Si Chokes TV po, may category siya eh, actually. Uh, entertainment din and gaming. Si Chokes TV po, kasi napapansin ko yung nagiging basihan eh. Ah, uh, si Chokes TV, darating ang panahon, or kasi naman mga sikat na vlogger, no? Uh, dami na lang po nilang upload na video. And years na po yung channel. That's why, pumipick up. Pero pansinin nyo, wala silang mga topic masyado. Puro mga street smart na kwentuhan, jokes, ganyan. Because ang category nila is entertainment. Pero kung ang category niyo is cooking, category nyo is uh, travel, category niyo is uh, tutorial. And then pagpasok sa channel, naghahalo-halo ang content. Ah, uh, nagkakaroon siya ng loose track, no? Parang na out of track yung viewer mo. Ang sarap-sarap na namang ina-upload mo, bigla nagbago ka ng content. 'Yun ang nagiging problema. Na unconscious ang mga small YouTube channels. Okay, so yun po yung aking uh, gustong i-share sa inyo mga kaibigan, Juan, kung hindi nyo pa uh, alam, no? So again, Food Spotter PH, okay lang po yan. Again, be brave, keep going. Huwag kayong mahihiya na uh, nakikita yung channel nyo because mayro mga mali. Uh, ako po, sa kubo ni Juan, hindi ko po uh, binabaliwala na nagkamali tayo at... Uh, Uh, ini-improve natin. That's why ito po yung content natin sa Kubo ni Juan na sinishare ko sa inyo mga kaibigang small YouTube channel yung mga dapat nating malaman. And uh, mas maganda kasi yung sama-sama tayo mag-grow kumpara sa ilan lang yung nag-grow. That's why sinasabi na ang YouTube hindi para sa lahat because yung iba hindi nag-grow kasi nga hindi guided. Sample na lang mga kaibigan man. Si Gene Channel, yung ibang mga nandito sila, uh, let's say si Claudius TV and all. Uh, the fact na nag-guide natin sila, unti-unti nilang nalalaman na mag-grow yung channel. Unlike before na hindi nila alam. Shout out Diana Rose. Ayan. So ganun po yan mga one ah uh, Maaaring yung iba na mga naka-nanonood, mga naka-BG, uh, hindi, hindi nila gusto yung topic, okay lang po yan. Kasi it's a freedom, no? Uh, sinabi ko na yan sa mga previous videos na malaya tayo magawa ng ating negosyo sa YouTube. Na sinabi ko doon, kasi 130 plus lang ang nakapanood noon. So, most probably, papaliwana ko na lang sa live stream. Ayan, si ta Capture, may sarili siyang content, no? So, 1 hour and 1 minute na po tayo. Ang tansya ko po rito, 12 minutes na lang po. mag end yan ang StreamYard. Abangan nyo po sa August, October, sorry. October 9. Ah, mag Magla-live stream tayo. Pero, 7, 8, mag-upload tayo ng mga next topic. It's either, papakita ko sa inyo ko na ang click-through rate. Ah, sisingitan ko lang, no? Kasi hindi naman kailangan ipaliwanag masyado yan. Pero dahil nagpaparami tayo ng videos, ipapaliwanag ko sa madaling paraan ano ang click through rate uh, uh audience retention audience watch duration and then sa live stream pag-uusapan natin yan okay so wag muna tayo do sa video hook kasi mahaba po talagang usapin yan at uh, walang perfect na video hook talagang experimental po yan okay anyway so Uh, base sa akin sinasabi uh, na malaya kayong mag-open ng mga channel sa YouTube. It's either maraming content, halo-halo, or nakafocus ka sa isang niche. Uh, actually, category eh. Uh, makikita ko dyan, category siya. Gawa ka ng cooking, gawa ka ng travel, gawa ka ng personal, gawa ka ng ganito. Diniscuss natin, unboxing. Uh, yung mga nakikita natin, uh, ASMR. Ayan, so ASMR, uh, reaction videos, gaming, marami na po kasing napagagayahan na content. Unconsciously, nagagaya lang natin yung mga ginagawa natin sa iba eh, no? Uh, seldom ka na makakita ng original, no? Uh, like yung ganito, YouTube tutorial and income tips, marami na pong gumawa niyan. Pero you have to be unique no ah uh, wala pa kasi ako nakikitang uh, masyado no na boses na narration na YouTube tutorial Mo more na nakikita ko is blogger uh, type no nakikita sila sa screen nagpapaliwan hello Jonathan LP Ponyo yan shout out po sa inyo limited po yung ating uh, stream ngayon mga kaibigang one and uh, yan, balik ko lang muna dito no uh, tingnan natin kung may moderator si ano And anyway, so hopefully naintindihan nyo po ibig sabihin ko. Malaya tayong gumawa ng mga channel, mga videos na gusto nyo. Pero kung hindi nyo maintindihan yung what's happening sa analytics nyo, hindi nyo malalaman na hindi pala nag-grow channel nyo. No? Marami kayong magagawang videos pero hindi nyo... Uh, it's either you go the long way around, no? Mahaba ang mahaba ang tatahakin nyo, or You will work smart. Alam mo yung, uh, again, bakit po mayroong mga YouTube tutorials international. Yun lang po, isipin nyo. Bakit nila itinuturo na dapat may direction kayo? Parang sa cooking, bakit may tutorial ng cooking? Shout out Dream Academy Tutor. Ayan. Ayan may moderation. moderator ka na po. No? si Toys Vlog. Ayan. So, tandaan nyo po ito, no? Kung babaliwalay natin yung mga tutorials, hindi po natin maintindihan na paano mag-improve, paano mag-grow. So, um, kung ang YouTube tutorials meron kayo nakikita international, marami po yan, marami sila, honestly. Mauubos ang oras nyo, kakapanood, no, honestly. Pero, importante rin po malaman nyo yun. Kasi ganito po siya. Again, YouTube is about metrics, about numbers. Kung ang pinroduce mong video hindi nagpo-produce ng tamang numbers para sa viewers, hindi yan ipo-push out ng YouTube. That's why yung views natin hindi nag-grow. And then, kung sabihin natin maganda yung pagkagawa mo, tapos nag-viral siya, it's because maganda yung pagkagawa mo. Mahaba yung length ng video, uh, maayos yung pagkagawa mo, nakuha mo lahat, video hook and all. May tendency mag-viral po yan, din papasok yung mga viewers sa channel mo. What if yung mga videos mo, eh hindi ganun kagaganda yung iba, nakikita nila. So, tendency po dyan, mawawalan sila ng gana. Okay, naranasan na po ng kubuniwan yan. Okay, next. Kung quality naman yung ginagawa mo mga videos paunti-unti, at nakagawa ka ng 500 na videos to 1,000, impossible ako, sabihin ko po sa inyo, Imposible hindi kayo ilagay ng YouTube sa browsing. Yung tipong pagbukas si Foodspatter lagi nakikita ko. Shoutout po sa inyo Dream Academy Tutor and... So, ang nangyayari po Sorry po minamadali ko kasi limited lang po ito. 1 hour and 6 na po tayo, Tansya ko 1 hour and uh, 12 minutes na lang. So, medyo na-mouse tayo yan. So, yun yung kailangan nating pag-aralan. That's why ang una kong topic is about, yung karamihan is about thumbnails and then ngayon channel art. And then, yung analytics, pag pinaliwanag ko po sa inyo, may kanya-kanya po tayong analytics. Hindi nyo po mauunawaan agad pag sinabi ko sa inyo. Uh, Mabibigay tayo ng sample pag dumating na tayo sa topics na yun. Pero sa ngayon, basic lang po. Kasi ang analytics natin mga kaibigang one no? Pag hindi kayo maayos yung thumbnail, hindi maayos yung ganito, hindi kayo sikat no, sa YouTube, hindi po magagalaw na maganda yung analytics. Okay, so that's why nakapokus ako na hanggat maaari, nakakapagod magpalit ng thumbnail. Tandaan nyo po ito, marami po ako nakikita ng mga big channel, nagbabago-bago ng thumbnails. Okay, so nagugulat ako, bago yung nakita kong thumbnail, pero ramdam ko, siya pa rin yun. Kasi nga po, nila nilalabanan nila yung kalaban nila na same category. Nagraranking sila, naglalabanan po sila sa ranking. Ganon din po tayong small YouTube channel. Kung ang topic mo ay cooking, o, kung ano may sinabi kong ganyan, marami na pong gumawa niyan. Hindi tataas ang views nyo kasi hindi kayo irarank ng YouTube. Pero, if you will be consistent, like Food Spatter PH, nagtatawasan ng views niya manghihinayang ako pag nakita kong bumabagsak siya ng 200 views. Or, let's say, sabihin natin na uh, 300. Kung 500, medyo, medyo, medyo pa. Kalahati ng 1,000. And dahil narinig niya to, no, yung dinidiscuss ko ngayon, based on my observation, and base na rin sa napanood ko na ibang tutorials na you need a thousand views for you to set a, a fan base. Pag nag-1,000 po yan, next upload mo 1,000. Then next upload mo nag-2,000. May fan base na po kayo. Importante po na ma-maintain nyo po yun. Kasi pag nag-iba kayo ng mga topic na walang kayo ng gana, basta lang kayo nag-upload, mawawala po yan. Kahit mataas ang subscribers nyo po, wala na nanonood sa inyo. At tingnan nyo yung analytics nyo, babagsak po yung returning viewers nyo, tataas yung new viewers. Okay. Gusto ko lang magpasalamat sa inyo mga nakakasubaybay ng na mga videos ng Kubo ni Juan kasi nagbago po yung analytics ng Kubo ni Juan. Kung last year, mataas ang new viewers kasi marami na pong uploads. So pinakikita ng YouTube sa mga bagong viewers yung mga videos sa Kubo ni Juan. Ngayon, mababa po yung returning viewers. That's why kahit 3,000 ang subscribers sa Kubo ni Juan, wala po kahit 100 na nanonood doon. So, meron tayong problema pagdating dyan. Growing a channel, it's not about how big your subscriber. It's how, it's how big your viewers. Kasi kung magpo-focus lang kayo sa subscribers nyo at walang pumapasok ng new viewers, mali pa rin yun. Kasi hindi mag-grow ang subscriber mo kung walang new viewers. Okay. Ang nangyari po sa kubo ni Juan, analytics, nakita nyo yung community post ko, may bago, may nagbago doon. Maaring hindi niyo naintindihan yung pinost ko na yon. Soon mapapakita ko kasi nga po. Kakaunti pa lang ang videos ng Kubo ni Man. Ang nangyari po diyan, bumagsak lahat ng in dalawa, new viewers and uh, returning. So for a small channel na ang dami nang ginawang video, no? Ayun, baka maputol na po tayo. Ah, uh, medyo tutuloy ko sa susunod kasi 1 1 hour and 12 minutes na po tayo. Uh, Nice ko magpasalamat sa lahat. No? At uh, hindi ko tantsado mga kaibigan one. Mapuputol tayo. Okay? So tantsa ko hanggang 12 minutes to. 1 minute na lang. So itutuloy ko sa next live stream. Abangan niyo yung mga uploads natin. Maraming salamat po sa inyo mga kaibigan one. Uh, sige po ilagay niyo lang link nyo pero mag end na po ako. Maraming salamat. Hopefully natuto kayo sa channel art, no? Ayan. sa mga bagong viewers pakireview review na lang po ang live and uh, may God bless you all and uh, salamat po see you sa next video and live stream ating pag-usapan sa Kubo ni Juan KNJ YouTube tips and income tips no maraming salamat po bye bye thank you sana ay natulungan kita kay Bigang Juan sa live streaming na ito dito sa Kubo ni Juan maraming salamat sa iyong pagpunta maraming salamat din sa iyong suporta sa channel na ito kung ikaw ay nag-super chat super sticker at super thanks Baka hindi mo pa napapanood kay Bingang Juan ang ipapang mga videos dito sa Kubo ni Juan. See you sa next live stream.